Naghahanap ng alambre pantusok. Wala. Kako yung hardware, sarado rin. Para bumili ng 1/4 man lang na alambre. Bakit na wala na napikisin kita? 1/4 na alambre. Yan po, isang magandang hapon po. Time check natin ay 4:46. At yun nga, bumalik sila Kuya Tugsok dito kasi lalong... Let's go! Bumigay rin magbabago. Wala na. Lalong humina. Subukan mo. Kuya, magkaon. Kaya mo, isagad mo siya. Di na sila mag-andar, di naman. Amo, ganun pa rin yung palo-palo. Kaya ako magkakasal pag sagari sa si at abi na buwan, akalo niya. Kaya mo. Kaya mo sa labas. Kami, luluwala dito niya. Umihina siya. Kung ngayon ugasan ako, malinis yun. Sabi na lubog. Ano? Nasa 40? 20? 20. Kaya normal yan, John. Ha? Normal yan. Normalan. Pag tinigbak ko, dapat mag-40 ya. O, tigba ka raw. Kaya tigbak ka na eh. Kapag pinatay, dapat 40 ya. Ang buga. 40. Kanina hindi. Patsamban nga na. Sige may, buhay mo ulit. Ano? Pagmasdan mo. Ada ang usad mo. Patayin ko rito. Hindi, Binoy. Oo. Sa CR. Kasi yan. Buhay mo mo. Ano ba ka? Binawan mo na. Patay mo na tayo dyan sa baba. Pina-check ko ulit sa kanya. Ano naman? Kasi man. Di ba siya nauubusan? Mas mapangit Yan o. kung nauubusan siya. Yan, paway. Nakadiretso pa ng gadatubig. Nakabuwal. Ay, gaar talagang kan. Pero pag sa Pag sinara, saka siya magpupos kasi pupunuin niya doon. Magkukuha siya, magkukuha ng hangin at saka yung tubig. Yan, buhay, yan, buhay. buhay. Pag sa Pera na, Gids. 20. Paring mga kan. Ano kan? Pera lang, King. King yung king siya, sige, patik-pitik. Normal yan, kasi nababawasan siya. Buhay na, di mi. Ang kuha niyan, kung ito, di na umangat yung grid. Organ. Okay na, nagbababa iya. Nagbababaan, Oo. normal lang, taking sa kuwan, nababawasan niya. Pag nagpipitik iya, king sa kuwan, na so, konsumo niya, inaabot niya, kaya nagpipitik iya, titigbak yan. Yan, babaya ta, nagagana. Na wala problema, king nakasarado, sige, pak, tapos baba naman, pak, amo yan. Yan, normal yan. Normal yan. Abutin na yung pinakagito na papalo siya, papatay siya. O ngayon nagbabawas naman, sige, bababa yan. Tigbakan mo ron, mi. Pag pinatay yan, hindi pa ko muna, pabayante mo muna.
na daw. Okay. May saksak mo, may. Mangalod na. Sige, saksak. May, saksak mo, may. Daw. Ayun kung wala po. Ada na rin bro. Nalong wala. Hindi pa. Nako kasi, pinatay ko kasi. pinatay mo. Ah. Ano? Okay. Aposit ka sa CR, Kalaway. Araw. Tama siya, buksan. Ayun at naputol yung sinila si Katugsok. Kaya naghanap ng alambre. naghanap ng alambre pantusok. Wala. Kako yung hardware sarado rin. Para bumili ng 1/4 man lang na alambre. Bahay na wala na napikitin kita. 1/4 na alambre. Dali na lang dito magkuha, mayroon. Wow. Minamalas-malas ah. Lumago din ako sa tukar ko kalambre. Dahil di ba na video ni Jason? Paglagan ko yun, magwama ko, lagatok na. Ayan o, naplatan. Naplatan yung gulong. Kanina doon na pinaggagawan, di na putol. Pati pala chinilas marunong itong mag-ayos eh. Ayan o. Walat! Sabi ko bibili sana ako ng 1/4 na alambre. Wag na! Na-videohan pa tuloy. Sabi niya sa kanya, araw-araw yung trabaho, di nakabili ng chinilas. Nakakuha lang, natiming lang. Ayan na o. Natiming lang to, tropa. Tingnan natin yan. Pagbukas yan pa yung suot. Wala na, talagang grabe. Ayan na o. Sino po yung gusto magpaayos ng Chinilas. Pabulga na eh. Nandito lang si Katugsok. Doon sa sentro. Hanap ka ng alambre. Dito pala mayroon o. Kanina hindi nagpapakita. Naupakan lang. Ganyan po yung mga walang pangbiling chinilas. Ang mahirap niyan, kung yan pa yung tumusok sa paa mo. Hindi, kabalak to rin. Pang matagalan na yan. Pang mga to, pang matagalan. Ako? Gusto lang. Pagbaba rito. Pagkuhan. May sabi na ako, pag malis yan ko. Pagbasa magparaandar na dyan kabit. Abay sa kami. Nabidyon, patuloy yung pinita. Araw-araw na nagtatrabaho yun. Si Franstar. Ito. Abangan yung service namin. Na, yasakay yung mga gamit. Ay, tapos na ka mo, tapos na? Yung kibuhin, tapos na yung mga gamit. Babalik kami. Sige, salamat. Salamat, pasensya sa istorbo. Mabuti na yun. Ay, kumagay. Nabaka yung motor masira, sayang. Kaya nga. Mabuti kung mumurahin lang. Ayun ako, nabidyon pa na. Thank you. Ayun ako. Sige, ingat.
Pinacheck ko sa kanya talaga. Ayun, salamat kay Kuya Tugsok. At pagsabi ko kanina, dinaanan namin doon, galing kami Erga. Nakita namin na ayun, nag-install nga siya doon sa pinsan ni Kuya ulit. Tapos sinabihan ko nakako parang iba yung takbo ng makina. Yan. Agad naman pumunta ngayon dito, bumalik siya at tiningnan. Tapos may in-adjust si Kuya Tugsok. Ganun daw talaga yun. Tapos parang gusto palitan mo yung pusit kasi. Pusit dyan. Yung pusit dyan sa ano, yung gripo. Parang pangit talaga. Join ka sa akin. Yung gripo dyan sa ano. Join ka sa akin. Aywan mo na. Ito. Yung gripo mismo. Na, yung nabili ko nakaraan, okay. Yung nabili mo. Oo. 40%. Parang yun, ha? Yun, salamat kay Kuya Tugsok na to the rescue kaagad talaga. Thank you. At ayun na, ingat Kuya Tugsok. Maraming salamat. Nanibago lang talaga ako sa paggamit ng pusit eh. Bago yung nagpamaynila. Oo nga. Ayan, bye-bye.